channel. So today's video, panibagong DIY na naman tayo. So matagal-tagal tayong hindi nakapag-video kasi super busy. Ayun, walang time. So sobrang daming time, walang time. Ayan. Ngayon gagawa tayo ng DIY naman na console table. So before kasi, ayan yung table na yan, papalitan ko na yan kasi balak ko yan ilalagay ko sa kwarto. Yung kapatid ko kasi is nagpagawa siya ng cabinet. Tapos may mga sobra siyang plywood. Ngayon, syempre sayang naman itapon. So, naisip ko na kumuha ako ng plywood doon ng mga sobra na hindi na ginagamit. Ito, may nakuha ako. Tarang! Ayan. So, ito. So, ang gagawin ko dito, nagkaroon ako ng idea na papalitan ko yung table na yun kasi medyo maliit siya. Tsaka, yung leg niya is, ayan, manipis lang siya. Binili ko lang yan sa Lazada. Mura lang naman yun, nasa 199 lang isa. So ngayon, ito, mas matibay. Ayun kasi hindi siya ganun ka-sturdy. Ito, syempre pag DIY, mas matibay. Mas may quality. So yun, nagpa-cut din ako ng, syempre yung legs. Nagpa-cut na ako doon sa gumagawa ng table. Doon sa ate ko. So yan, ito yung mga legs niya, 4. Ayan, ito. Ang size pala nito is, ano bang size nito? 30 cm. Parang 30 cm yung height niya. Tapos yung lapad naman nito is 70 cm. Ito, 70 cm. Lapad niya. Haba pala, haba. Let's see kung ano ang maging resulta. Syempre yung pang-cover niya is walang kasawaang Lazada. Nag-order ako sa Lazada ng wallpaper. So yun lang yung gagawin kong cover. Okay? So let's watch this video. Meron tayong huli ka. Photo bomber. Ayan, so ito, umpisa na natin. So ito yung ito yung console table namin. Kuno. As you can see, ayan, dalawa siya. Isang ganto kasi, maliit lang. Ano lang to? 60 cm. So, nagkamali ako. Yun pala ay, 120 cm pala yun. Yan, 120 cm. So, itong pinagdugtong ko, kasi maiksi lang yung isa. So, yan, dinugtong ko siya. Kaya, bala kong papalitan at gagamitin ko to sa kwarto. Tsaka, hindi siya ganun katibay. Ayan, makikita nyo naman na umuuga. Okay, so let's watch. Let's start our video. Nagpapalakas pa yung aking tagapanday. Ayan. Siya ang magpapanday. Ito yung gagamitin nating mga screw. Like this. Ayan, so let's try.